Good morning guys! Ngayon ay pupunta kami ng beach for the first time here in Butuan. This is my first time going out somewhere in Butuan since I been here last September 2023, I think. That's my madam. That's the sponsor. No, it's not madam. Hi. That's the sponsor of the event today. It's my mom. Sponsorship. Uy! That's the event. That's the okay. We have mango float in the freezer. Don't forget to take out that one dye. Yeah, we're waiting for the taxi to come and pick up us. Yeah. Diba ang sexy niyang bata na yun, no? Pwede. Ambe. This is Ate May. This is Ate May's outfit. Oh, that's our... No, that's our event organizer. Look at her, guys. She's so pretty. Oh, enough? Okay. Back to the pretty one. Yeah, bye. See you later, guys. See you later, guys. Sis there already. Good morning, Yasik. Joe, say hi daw. May buntag pod. Outing na meron pa. Birthday ng kapatid niya, niyaya lang kami. Si Regine, taga Sibagats. Guys, ito pala yung taxi na namin trusted. Pinaka-trusted namin, mabait si Kuya. Ayan yung bago niyang taxi, guys, bago. Yung karaang buwan pa yun eh. Maliit lang. Pag sasada ako ng 20,000, bigyan kita 1,000. Oo. Ayan yung bago niyang taxi, guys. It's Kuya Jesse. Trusted po namin yan. Yeah, madaanan tayo. May madaanan tayo ng PPI. Iba din kami sa wakil. Wala sakto ginagat eh. Tawa na, yung ingon. Diba, you know what's the solution for that? Tawa yung ingon. Oh, alam ko yan. Ano ka ba? Ako pa ba? Sumagay. Hey! Si Bangus Lady there, over there. That's Kuya Jesse, guys. If you need taxi. Contact lang. Tara yung number. Reliable. 50 At saka, ano ba yun? Basta yun na yun. Magandang ano yun. Ay, napagpagpagan guys. Sa mga na to. Ito yung aming cottage 17. Linaw daw. Uy, meron pala sugbahan dun, oh. Pwede natin painit yung ano natin. Yung bangus natin, luto ng bangus natin, eh. Na yung aming dekorasyon, simpleng dekorasyon. Ay, wala nang hangin, guys. Nag-wait pa kami sa celebrant, wala pa siya. Ayan. Kaya buksan namin yun pag andito na. Guys, kain tayo sa Albaro. Buti na hindi siya makauhaw eh. Hindi ako nagsisi, sumama ako dito kasi ayoko sa akin. Ay. Meron doon.
The three girls. Hindi naman magboto sa lida. Title, three girls. Buat niya yung kulit-kulit. Umay ka na. Yes, dati tagbos naman yung sa una sa amo. Yung black na kami. Pero kumantag cheese lang. Yung black. Eh, yung kaya dili sa ako. Kaya na ba rin hangin sa jagat? Okay, happy birthday, Lai. Ano ba pag-wait lang sa kuwan? Pagtanggal sa Asan yung ano, flashlight? Asan yung flashlight? Ay, lighter pala. Yung red, ayun. Nay, ginuhaman to mo tindog na. Uy, dira pag to. Maglo na yung celebrant. Okay, sige, open. Open lang, open. Yes! Saros! Pinahari ng feeling di ay. Di ba ito? Nay, anya may ito unod bagan. Ka-effort sa girlfriend. Oy, sana, oy, sige, di na lang laki akong kuwanan, oy. Pain na lang po. Di pa ka mabuntis. Happy birthday, Luby. You go, you go. Wala nang laman ata. Napalong mo sa hangin. Sige na, napalong man. Usog po ng hangin, dili na siya maglahutay. Paya pa yung gugma mo lahutay. Ay, sa mag-picture ko. So, ay katawa ko 21. Sorry, katawa. Ako lang. Ayo, iingon kayo para matinood. Hi, Donay. This is mine. This is mine. Lahat daw sila dito. Dito banda. Tara banda. May daan ba yung papunta doon? Ano? Pero mawagi ko sa kuwan, tubig. Dili, agi ka sa bako. Pero po namin kumain, naglakad-lakad muna kami dito. Yes. Dali ka naman kayo. Sa beach wala tao. Ay, meron pala dito dahi ko. Ano yung dili ako? Dili mo, hindi ko. May nice pa dili ako. No? Masyado crowded. Saka malapit CRO. Oo. Wala pa yun doon? Or iba na to? Yung pick nila talaga yung Dili man naman. Bato. yun yung ano, yun yung magandang kapatid ng ating birthday celebrant. Thank you. Oh, kunin. Ito ang ating kababayan na galing sa Malaysia. At ito naman ang aking kapatid na nag-birthday at itong kapatid ng ating kababayan. Siya si May. You can watch her vlog through YouTube. What can you say about the birthday and the food? Next birthday. Thank you very much. That's it? That's it? Oh, You're welcome. The view is viewing. Yeah. Here. I love the view. Yeah. Lah, tabang guys, di na ko kalakaw. Kunititik. Thank you. Ala. Ito, nakupukta ako. Kay iwan ako ilain. Padulong mi dito. Balik lang, may magkita naman gyapon ta. Okay, that's the view of Sa view lang.
Parang may bridge pala siya dyan. Ano, aray. Talisay ito, di ba? Yan. Paliit lang nga siya eh. It's remind me with our sa island namin. Roy, ginoo ko Lord. Bigat pa naman. Yung nasa pa kami yung nasa Rojas pa kami. Ganito yung nilalakaran namin pag nanginhas kami.